Mister Nako. Ano Krista ini? Kicil ngaru ko. Kaya na ko. Ano sige na hindi. Ano hese ko ngaru. Tano ko nawe manangaray no. Olari na manasai pararugan. Di masay rotok no so tarapat ng peho lomo ni rohaki. Dito pinatangay ko maruju dibuat pelori. Buasana ito parsirang atay kosomono. Magkorong doay manetek ng doturan, mga kubiyaw na sa itamisi. Ay natioga be marara sa pudar mga upoko. Kapat papamata kuso marko kome amang hatsit nai. Hatsit nai ito panaling mondial na nabasa. Gerlina puasa matulaw, puasa tinggal lorong ito. Gerlina puasa somatolak, puasa somar berita ho tua. Manetek ng dotudan, mga kubiyaw na sa itanisi. Ay natioga be maralat sa pudar mga upoko. Papat papamata kuso marko kome ito. Hatsit na ito panaling mondial na nabasa.